Matinding trapiko ang nararanasan sa National Highway sa bayan ng Agoola, Union, bagay na iniinda ng mga motorista maging ng mga dumadaan sa lugar. Ang bayan, pangunahing dinadaanan ng mga magtutungong norte. Para maibsan ang pasanin ng mga motorista, magpapatupad ng experimental traffic scheme simula sa Lunes, February 9. Tiniyak ng LGU at ng Agoo Public Safety and Order Office na nakausap at nabigyan ng abiso ang mga tricycle driver sa bayan na maapektuhan sa experimental traffic scheme. Kaya't iti militi Agoo nga ma-solbar dato traffic congestion lalo dito highway. Ito taga putakas ti problema dito Agoo. Nakapanunod na gito municipal officials tayo lalo gadi gito isang kunyang bayan. DJ dati nga ordinansa at dati inamindaran da nga parti iti kalsada tano kasta makisan basti iti congestion ti traffic. Ipinost sa social media account ng Municipality of Agoo ang abiso kaugnay sa experimental traffic scheme sa Lunes, kung saan ang dilaw na linya ay indikasyon ng two-way lane, pula naman sa one-way lane at no left turn sign. May mga kalsada na mula sa two-way lane ay magiging one-way lane na lang, gaya ng Victoria Street, Doña Toribia at Guerrero Street. Mula naman sa one-way lane, magiging two-way lane ang Fangonil Street. Baro nga traffic scheme, handa nga dagito'y tricycle ko mano, kapuda dito'y unag, handa nga mabalente ag left turn, right turn laan. Tano kasta, no di ag left turn nga men, di ti may isang mangkos ti traffic. Iso nga right turn laangan. Tapos at damot dagito'y inner nga kalkalsada nga one way. No, simbrag ka dito'y highway, hamo mabalente ag sublay. Tapos no, kapo kamo ijadi daya nga rumar ka dito'y, hanga mabalente ag left turn, right turn laan. Dadto mga barangay, awam ti possible route dano hanga highway. Ngam iti di baro nga korta, handa nga mabalin nga magna iti inner lane. Di lang extension road. Tano kasta tangami na isuda iti kwadita di obstruction dito highway. Nagyan da di inner lane. Okay, di outer lane na lang. Yes ma'am. Di ti may nga pinabaruda, tano kasta maobligado da nga magna ito'y extension road. Ang mga tricycle driver sa Doña Toribia nakahanda o manong tumalima sa experimental traffic scheme. 5 araw din itong ipatutupad na 24 oras ang implementasyon. Ang pag na-implement dahil kung kontrahan tayo, nawa na. Dapat kitaan tayo no mayat. Ti ayos na. Sa tayo no maday, sa tayo question na nga. Ang alapintas dati kung natin ito, ano ka. Tapadasin tayo muna. Kagano. Asahan naman daw ang persa ng APSOO, force multipliers at maging PNP na gagabay sa mga motorista. Magbibigay din umano ng agarang update kung magpapatupad muli ng pagbabago sa traffic scheme. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.